Hello mga guys! Nandito tayo ngayon sa Pangsampabian. So, ituturo po ni Kuya kung paano gumawa ng organic na suka. Sukang mangga. Indian na? Indian. Ito. Yeah, Indian na mangga. Yan. Ito yung Indian, yung matamis na Indian. Pag nahinog. Pag nahinog na to, babalatan to, balatan, saka hiwain. Ganito. Ayan. So, tingnan natin paano ang paggawa ni Kuya. Ayan. So, binabatan na ngayon na yung Kuya yung paano paggawa ng organic na suka. Sukang mangga. Para hindi masira yung yung mga hinog na mangga nyo. Gawin yung pwedeng gawing suka. Kaya ganyan, hiwain na pan. So, saka ganito na, ang hiwain na ganyan, saka ilagay sa pisnet. Tapos dito nila inilalagay. Dito, ilalagay sa pisnet na ganito, saka unti-unting tutulo yung pan niyan dito. So, ganito po, mga kapat, mga guys. Ito na yung pan niya, yung tumutulo kunti-kunti. Ito yung hinihiwa-hiwang pan mangga na hinog. Ito na yung pan, yun, saka yung parang So, ayan po. magagawang suka na ito, suka. Ayan. Ito sa pisnet. So, dyan, tumutulo yan, kunti-kunti lang yan. Parang Wala po siyang... walang halo na chemical niya, puro. Ayan, tingnan nyo yan. Kaya pag may mangga kayo na nahulog na yung mga hinog, gawin nyo ganito, may suka na kayo. Tingnan niya, no? Ito yung suka. Ayan. Ito na yung suka niya. So, sasalain lang niya. Pagkatapos, pagka tumuno na po siya lahat, dito, sasalain na lang yan. So, tatanggalin lang yung mana sa ibabaw. So, ayan na siya. So, kung marami kayong mangga dyan sa inyo, ayan, try nyo rin gawin yan sa inyo. Hindi na kayo, para tipid sa suka, hindi na kayo bibigyan ng suka, kasi panahon ngayon ng mangga. O diba? Ayun na po yan. Ito na po yung finish na suka. Ito na yung finished product. Ayan, so nilagay na nila dito. So, ayan, ito maasim na to. Pwede nang gamitin. Maasim na daw yan, pwede na daw gamitin Dalawang yan. linggo, ganon. Dalawang linggo. So habang tumatagal, Habang tumatagal, lalong umaasim yan. so ayan, maganda pala siya. Ito na yung suka natin. Yeah, organic. Manggang suka.